Mommy, can I make a wish? Malambing na tanong ni JC kay Mika. Kumakain sila ng almusal noon. Sure, JC, ano bang wish mo? Maagap na sagot ni Maki sa anak. Tatlo lamang silang magkakasalo sa komedor. Masama ang pakiramdam ni Mama Moni kung kaya hindi ito nakasabay sa kanilang kumain. She looked at Makis with censure. Naiinis siya sa ugali nitong pangunguna sa sasabihin niya. Baby, ano ba ang wish mo? She turned encouraging eyes to her son. Gusto ko pong mamasyal, Mami. Namimilog ng mga mata. Hiling nito. Sure. Saan ba gustong mamasyal? Nginitian niya ito. Matagal-tagal na rin kasi siyang hindi nakakapamasyal. It's about time she had a quality time with her son. Ilang sandaling pinagmasdan lang siya ni JC. He was smiling from ear to ear when he answered, In the places you and Daddy used to date, that's where I want to go. Nabitiwan niya ang hawak na kutsara at marahas na napatingin sa asawa. Bakas din sa mukha ng lalaki ang pagkagulat sa sinabi ng anak. Maki, sa nanggagalit ng ngipin ay nagawa niyang sabihin. Wala akong binabanggit sa kanya. Mika, okay lang. Defensive na sagot nito sa kanya. Mommy, Daddy, you are not listening to me. Malakas ang tinig na putol ng kanilang paslit. Magkapanabay silang nagbalik ng tingin dito. Baby, bakit ba kasi naisip mo yan? Napapangiwing tanong niya sa anak. The idea of going to those places only made her uneasy. Wala lang po, I just want to go to the places with you, Daddy, Mommy, and JC. One big happy family. Anito, malapad muling ngiti ang sumilay sa mga labi nito. The look on her son's face made her bite her tongue. Hindi niya alam kung paano tatanggihan ito kapag ganito ito kasaya. She wouldn't dare. Bigla ay sinulya pa niya ang nananahimik na si Maki. Nakatingin ito sa kanya. Nanghingi siya ng tulong dito sa pamamagitan ng kanyang mga mata. JC, kailan mo gustong mamasyal? Anitong sinabayan pa ng hindat sa direksyon niya. Kung wala lang doon, ang bata ay talagang tatamaan ito sa kanya. Ginatungan pa nito ang nais ng kanilang anak. Inaw na po. Let's go na po, Mami. Masaya itong tumalon mula sa silya at lumapit sa tabi niya. Pinipilit siya nitong tumayo. JC, anak, mauna ka na. Sabihin mo kay Yaya na bihisan ka niya. Susunod na lang si Mami. Mag-uusap muna kami ni Daddy sandali. Mabilis na tumango ang musmos at lumabas ng silid kainan. Nang siling mag-asawa na lamang ang naiwan na hindi na napigilan ang sariling bibig. Ano bang nasa isip mo at ginawa mo yon? Teka, Mika, ang puso mo, huwag kang high blood. Sawata nito sa kanya. Don't tell me to calm down. I am calm down. Huminga pa siya ng malalim para ipakita rito na okay siya bago muli ulit nagtanong dito. Bakit mo ba ginawa yon? Ang alin ba? Painosenteng pangbalik nito. You know what I mean, Maki? Okay. Ano ba masama kung pagbibigyan natin si JC? Mamasyal lang naman tayo sa family. What's the harm there? Rason ito. You're the harm. Hindi ko kayang makasama ka. I can't breathe. Hindi laro ang ginagawa natin dito, Maki. Hindi ko gustong maglagay ng idea sa isip ko na ganito tayo palagi. This is just an illusion, she said matter-of-factly. Ilang sandali na tahimik ang lalaki at nawala ang ngiti nito sa mukha. Nang magawa nitong magsalita ay seryoso na ang tinig nito. I know, but still I want to make him feel that there's nothing wrong with his family. Don't you want that's for him, Mika? May halong pangungusenteng balik tanong nito. The question hit her hard. Siya higit sa lahat ang dapat nakakaalam sa ikabubuti ng anak. Pero sa inasal niya bigla siyang nahiya sa sarili. She was being selfish. Hindi ka agad siya nakasagot. Ganito na lang, Mika. If it is make you feel better, isipin na lang natin na exertion ang pupuntahan natin. Muli ay nagbalik ang ngiti ni Maki sa mukha. Nagpaalam ito sa kanya na nag-aayos pa rin para sa pamamasyal nila. Nang mapag-isa siya ay hindi na maiwasan ang pagbabalik ng anxiety.
Napabuntong hininga siya. Hindi niya gustong pumunta sa mga lugar na dati nilang pinapuntahan nung nagsasama pa sila. Matagal at pilit na iyong ibinaon ng mga alaalang iyon. Subalit hindi siya nagtagumpay. It was all coming back in a rush. 1 linggo lamang silang nagsama ni Maki, subalit sa panahong iyon ay maraming masasaya at nakakatuwang alaala ang iniwan nito sa kanya. Isa na roon ang ginawa nilang pamamasyal. She bit her lower lip to stop herself from smiling when a thought flashed in her mind. Stop yourself, hindi ka dapat nadadala sa nangyayari. You should be in control. Hindi pwedeng sa tuwing maalala mo nakaraan ay mangingiti ka na lang na parang engot. Ani ang pinilit na sinasaway ang sarili. Napailing na lamang si Mika at malalim na napabuntong hininga. Hindi niya gustong aminin sa sarili ang matagal niyang tinatanggi. She wouldn't accept the truth of it herself. Nang nasa stage siya at malamang pinagbubunto si JC, inapagtanto niya ang isang bagay. She had fallen in love with her accidental husband. But pride and heart strengthened her resolve not to go back to him. Pinangako niya sa sarili hindi na muling magiging mahina. Magbabago siya. Nagawa nga niyang magbago. She became successful and strong, but not strong enough. A library? Naguguluhang tanong ni JC kay Mika. Confusion was apparent in his innocent stare. She just smiled at him indulgently. Yes, this is a library. I thought gusto mong pumunta sa mga lugar na pinupuntahan namin ni Daddy, JC. Here it is. Iminwester pa niya ang kamay sa gusaling nasa harapan nila. They were in the Philippine National Library in Calao, Manila. The old stockade was still the same, even after many years. She unconsciously glanced at the man beside her. Nahuli niya itong nakangiti sa kanya. I thought you wouldn't remember, she told him reluctantly. Pilit niyang binura ang biglang rigidon ng puso niya sa paraan ng pagngiti nito. Hindi ko makakalimutan ang lugar na ito. This is the first place I dated a girl. Ikaw lang ang babaeng nakapagdala sa akin dito, he replied, amusement in his eyes. Talaga dati, bakit sa library kayo nag-date ni Mami? Nabura ang confusion ng bata at napalitan ng curiosity. Yes, JC, kasi nung bata pa si Mami mahilig siyang magbasa ng books. Baling nito sa kargang anak. JC made a face. Oh, I hate books. I'd rather play. Anito na tila irritableng tinig. Pareho tayo anak, but this is what you want, right? Magtatampo si Mami kapag hindi natin tinuloy, di ba Mami? Magkapanabay lumingon sa kanya mga ito. She was so engrossed listening to their father-son chatter. Kung kaya pipina lamang siyang tumago sa sinabi ni Maki. She couldn't help the sudden warmth she felt in her chest while watching them. Let's go inside. Aya nito sa kapagkadaka. Dumiretso sila sa 5th floor ng gusali kung saan naandun ang Pilipiniana section at ang section ng mga bata. Wala pa gaanong tao sa library ng ganoong oras, kung kaya na solo nilang mag-anak ang silid. Pagkababa pa lamang ni Maki kay JC, ay para itong trompong nagpunta sa mga shelves ng laruan. Umupo si Mika sa isang upuan na malapit sa playpen. Nilapitan siya ng asawa at ang Indian seat sa tabi niya. Pwede bang magtanong, untag nito? Tumitingin siya sa mga nursery books malapit sa kanya bago nilingon ito. Tungkol saan? Bahagya siyang tumingin dito sa kabinalikan ng librong hawak. Hanggang maaari ay gusto niyang madistract ng ibang bagay para hindi niya maramdaman ang pagbilis ng pulso dahil sa lapit nila sa isa't isa. Anong klase ng lalaki si Patricia? Bigla siyang napatingin sa kausap. Hindi niya inaasahan ang tanong na iyon mula rito. Bakit gusto mong malaman? Mahinahang balik niya. Wala lang, I just want to know the kind of guy you intend to marry. Paliwanag nito sa kasual na tinig. Sinusubukan niyang tingnan ito ng diretsyo, subalit kaagad din niyang nabawi ang tingin. She couldn't stand those gray eyes boring into her. She felt vulnerable. He's the guy of my reality, ani niya sa pinakasual na tinig. Pilit niyang kinakalma ang nagwawalang damdamin. You're what? Tila naguguluhang tanong nito. The guy of my reality.
Pag-uulit niya. Narinig kita. What I mean is anong ibig sabihin? Napabuntong hininga siya. She couldn't believe she was waiving this conservation with her husband. I mean what I said, hindi na ako bata para maghanap ng man of my dreams. He fitted all the qualifications I wanted for a husband. Paglilinaw niya kapag kadaka. Pinagmasdan muna siya nito bago ito nagsalita. Could you please enlighten me kung ano-ano ang mga qualifications na sinasabi mo? There was genuine curiosity etched in his handsome face. Nagtataka man siya, ay pinaunlakan niya ito. Ano nga ba? Katulad ng gusto ng lahat ng babae. Successful, thoughtful, gentleman, caring, at higit sa lahat mahal ka. What more can a girl ask for? At lahat yun meron siya, paniniguro nito. Hindi niya naiintindihan ang kakaibang tono na narinig sa lalaki. Pero kaagad niyang ibinaksi yun sa isip. As a matter of fact, paano ka nakakasigurado? Nais itong malaman. Pinatunayan na niya sa akin na ako lang babae sa buhay niya. For almost a year na boyfriend ko siya. Isa pang malaking patunay iyon ng pagmamahal niya kay JC. She could almost see the smiling face of Patricia in her mind. Bigla ay nakaramdam siya ng guilt. How can she feel something for Maki kung may isang Patricia na tapat na nagmamahal sa kanya? Pakiramdam niya ay napakasama niyang nobya. Mahal niya si JC? That was possession in his voice. Hindi niya napigilan na lingunin muli ang asawa. He was glaring at her. Oo, mahal rin niya si JC. Handa din siyang maging ama ng anak ko. Pero hindi ako pumayag. Nakita niya na iwasang makaramdam ng panandaliang panic. Mabuti naman, Mika. Let's get this clear. Hindi ako papayag na may ibang kilalaning ama ang anak ko. He's also mine. May karapatan ako sa kanya. The tone in his voice broke no argument. She felt slightly jealous. Pagdating sa anak namin, daig pa niya ang inahing aagawan ng sisiw. Pero pag sa akin, she almost laughed at her absurd thought. Ano nga ba siya dito? The thought saddened her more. I know that. Hindi mo na kailangang ipaalala sa akin. Matipid at walang emosyon niyang sagot. Ilang sandali naghari ang katahimikan sa pagitan nila. Mika focused her attention on the book she was holding. Ilang sandali pang lumipas bago nagawang basagin ng lalaki ang katahimikan. Ano yung binabasa mo? Pinigil niya ang sariling tanungin dito. The Tale of 1,000 Nights and Day. Arabian Nights. Hindi niya maiwasang mapatingin dito. Hindi niya inaasahang alam nito ang isa pang pamagat ng kwento. You know the story? Curious niyang tanong. Panandali ang nawala ang awkwardness sa pagitan nila. I do. Ito lang yata ang librong natapos kong basahin sa 25 years ng buhay ko. Biro nito. Nagbalik ang ngiti nito sa labi at ang mapanuksong aura nito. Daddy, kwento mo sa amin ni Mami. I want to hear the story. Hindi nila namamalayan na nakalapit na pala sa kanila si JC. He was looking curiously at them. Kapag kadaka ay kumandong ito sa amang nakaupo sa sahig. Okay, JC, pero baka magalit si Mami. Hindi kasi suitable sa mga batang story. Maki glazed at her. Subalit hindi niya ito pinandilatan ng mata, ay nagpatuloy ito sa pagkukwento. Let's start the story. It started in a faraway land of Persia. Parehas lang all ears ng anak sa kwento nito. Mika had heard the story before, but in his deep voice ay parang nagkakalarawan ang kwento nito sa kanyang isip. He had a very colorful way of telling the story. Daddy, paano po yun? Mamamatay yung princess kapag naubos na yung mga kwento niya. Curious na tanong ni JC sama. That's the deal, pero hindi ganoon kasama yung king, right, Mami? Bigla ay baling nito sa kanya. Hindi niya inaasahan ang biglang paghingi ng reaksyon nito mula sa kanya. Pero sumagot pa rin siya, right. Hindi siya ganun kasama kasi pagkatapos ng 1,000 days at naubos na yung kwento ng princess, na-realize ng king na mahal niya ang princess. At hindi niya siya katulad ng unang babae na nanakit sa king. She smiled at her loving son.
And then they live happily ever after. Pagkatapos ni JC sa sinabi niya, yes, they live happily ever after. Maki seconded before ruffling his son's hair. Nag-iwas siya ng tingin sa masayang kulitan ng mga ito. Mami, Daddy, saan naman po tayo pupunta next? Kapag kadakay tanong ni JC sa kanya, tumingin. I don't know, tanungin mo si Daddy. He knows kung saan tayo pupunta, baby. I distinctly remembered, he said he remembers all the places we went before. He shot a challenging look at her husband's direction. Maki smiled at her. Muli ay nag-iwas siya ng tingin. You're right, secret kung saan tayo pupunta. Just follow the leader na lang. Anito na palabirong tinig. Lumabas sila ng library at nagulat pa siya nang tinungo nila ang kahabaan ng Rojas Boulevard. She spotted a kalesa waiting in their direction. Napamata siya rito. A horse, Mommy, look! My horse! Masayang naipalakpak pa ni Jace ang maliliit na kamay nang makita ang naghihintay na kalesa sa kanila. Patakbo itong lumapit sa nakahimpil na sasakyan. JC, be careful! Pahabol niyang tawag sa anak bago ito nakalayo. Don't worry, hindi siya mapapahamak, aning Maki. You do remember the places where you used to go? Akala ko nagbibiro ka lang. She smiled slightly at him. Hindi niya gusto ang pagiging matandain ng lalaki. Hindi niya akalaing maalala nito ang mga lugar na pinuntahan nila noon. The places and the things we did. Hindi ko yun makakalimutan, Mika. Nakangiting balik nito. Gusto sana niyang itanong kung bakit pero nang marinig niyang tinatawag sila ng kanilang anak ay nakalimutan na niyang itanong. Maagap na nilapitan nila ang anak. He was already inside the kalesa. Mami, sakay na kayo, let's go! Excited na pilit nito sa kanila. Sumakay na roon ang mag-asawa. Halos kalahating oras silang namasyal sakay ng kalesa. She felt a little bit lightheaded by the time the trip was over. Nang makababa sila sa sasakyan ng jeep ay nagtaka siya. Saan naman tayo pupunta? Tanong niya sa lalaki nang pasakayin sila nitong mag-ina sa nakahimpil na jeep. Secret. Basta, sumunod na lang kayo. Kinindatan pa siya nito. Sinunod na lamang niya ang asawa. Muli ay nasurpresa siya nang makita kung saan sila bumaba makalipas ang ilang sandali. She looked at Maki with a smile paste on her lips. This time ay hindi pilit ang ngiting iyon. Thank you. Sincero niyang sabi dito. She marveled at the sight of the familiar building. Mommy, a church? Yes, baby. Ito ang Quiapo Church. Bahay ng Black Nazarene. Dinala ko dito si Daddy noon. She bit her lower lip to stop herself from smiling absent-mindedly. Subalit kaagad nahalata iyon ng keen-observant na si JC. Why are you smiling, Mommy? May nakakatawa ba? Nagtatakang tanong nito. Naalala ko kasi nung dinala ko ang daddy mo dito. He looked as if matutunaw siya kapag pumasok siya sa loob. Napabungising siya. The memory of his face flashed in her mind. Did I? Amused na tanong ni Maki sa kanya. She turned to him. Oo, kulang na lang na tumakbo ka pabalik sa kotse. Biro niya dito. But I didn't. Hindi naman ako natunaw nang pumasok ko sa loob. He returned her glee at tenfold. Nalunok ni Mika ang tukso na sana ay babato rito. He never failed to keep her heart racing. Let's go inside, then see if Daddy really melted. Kumbinsi sa kanila ng anak. The three of them went inside and sat on one of the pews. Tahimik ang loob ng simbahan, subalit kabaligtaran iyon ng kanyang nararamdaman. She knelt on her knees and prayed solemnly. Diyos ko, ngayon lang po ako ulit hinihiling sa inyo. Alam ko matagal akong nakalimot dahil na rin sa pagiging makasarili. I'm really sorry. Pinagsisisihan ko ang naging desisyon kong maglihim kay Maki at sa mga taong mahal ko. It was unfair for me. Pero ano po ang magagawa ko? Nasaktan ako at iyon lang ang tanging paraan na alam kong makalimot sa masasakit na nangyari. Ngayon ay lumalapit ako sa inyo. Sana po ay tulungan niyo ako maging matatag at labanan ang nararamdaman ko para kay Maki. Ayoko na po uling masaktan. Ayoko nang maniwala ulit sa mga pangako niya. Ayoko nang paniwalaan ang sarili ko na mamahalin niya ako. Matapos ang mataimtim na pagdarasal ay tumayo na siya mula sa pagkakaluhod. Sinalubong siya ng tanong ng asawa.
What did you pray for? Ipinagdasal kong hindi na ako mahulog sa iyo. Wala lang, halika. Dalhin mo na ulit kami sa mga lugar na sinasabi mong naaalala mo. She smiled at him, but her eyes grew invasive. Ang sunod nilang pinuntahan ay ang Chinese at Japanese botanical gardens sa Luneta. She left the place when she was in college dahil na rin sa romantic na dating niyan sa kanya. She enjoyed being there again. Pakiramdam niya ay bumalik siya sa pagiging college student. Happy, ani ni Maki nang tumabi ito sa pwesto niya. Nakaupo sila sa isa sa mga benches na naroon habang anak nila ay nasa di kalayuan at hinahabol ang mga lumilipad na paru-paro. Perhaps, matipid niyang sagot. Hindi niya gustong makita nito ang totoo niyang nararamdaman sa ginawa nito. May mali ba akong nagawa, Mika? She heard the sadness in his voice. She looked at him and she saw the seriousness in his face. I'm sorry, hindi ko sinasadya maging ungrateful. This was a great day. Thank you. I really appreciate what you did for JC. Maagap niyang paliwanag. Hindi lang ito tungkol kay JC, Mika. Ikaw ang tinatanong ko. I want you to know kung nag-enjoy ka. There was a real concern in his eyes that made her heart flip over. Napalunok siya. I enjoyed the day. Maraming salamat, Maki. Nag-iwas siya ng tingin mula rito nang sabihin ng personal na pasasalamat. Nagulat siya nang bigla na lang itong humilig sa kanyang balikat. She stiffened the moment his head touched her shoulder. Don't fret, Mika. Wala akong balak gawin. Napagod lang ako bigla. Let me just rest for a while. Can you do me a favor? Anito na inaantok na tinig. Ano yon? Hindi na gusto ang komportableng pakiramdam habang magkadaiti ang kanilang mga balat. Sing me our song no ikinasal tayo. Sing it with your pretty voice, Mika. Tatanggisan siya sa hiling nito. Subalit hindi niya nagawa nang makitang nakapikit ito nang maging relax itong pagkakahilig sa kanya. He looked really tired. Ilang sandali munang lumipas bago inumpisahan ni Mika ang kanta. Mika hummed the chorus of the song. Hindi niya nagawang ituloy ang buong kanta dahil na rin sa temang niyon. She hated herself for feeling weak once again in front of Maki. The song was a reminder of their wedding. Kinanta yun bigla ng kaibigan niyang si Ariel at nagbiro pa ito na magiging timsong nila hanggang sa pagtanda. The memory almost undid her. Mommy, why are you crying? Bukaw ni JC. Her son was looking at her with concern in his gray eyes. Mabilis niyang pinahid ang luhang kumuwala sa kanyang pisngi at sinenyasan ang anak na huwag maingay. She glanced at her shoulder and was glad that Maki was asleep. Nabibigatan ka ba kay Daddy kaya ka umiyak, Mommy? Nag-alala pa ring tanong nito. She smiled lightly at him. Hindi, baby. Mommy just got carried away. Huwag kang maingay, hayaan nating magpahinga sandali si Daddy. Her son sat beside her and slept on her lap. It was the calmest afternoon she had ever experienced. Pakiramdam niya ay huminto ang oras sa kanilang tatlo. She silently wished it would last forever. Nang magising ng kanyang asawa, umalis na sila sa botanical garden. Mag-aalas 5 na ng hapon na makarating sila sa Manila Bay. Maki sat on a bench with JC in his arms. The boy was still asleep. Sayang. Hindi na niya makikita itong last na pinasyanan natin. It was my favorite. Anito habang nakangiti sa kanya. She sat with him on the bench and looked at the setting sun. It was breathtaking. Nagpakawala siya ng isang malalim na buntong hininga. What's that for? Takang tanong nito. Wala lang. It's just feel sad. Hindi ko talaga gusto ang sunset. Sagot niyang may matipid na ngiti sa mga labi. Bakit naman? Nagkibit balikat siya. Hindi ko alam. Basta nalulungkot ako kapag nanonood ako ng sunset. She stared out at the open sea and felt the sadness overtaking her. She closed her eyes to stop, to urge to cry in front of him. Hindi niya nais hiyain ang sarili sa harapan ng asawa. Can I ask you a favor? Mika, untag nito. She murmured but still with her eyes closed.
Would you mind terribly I kiss you again? Seryoso at walang kagatul-gatul na tanong nito. Her eyes snapped open and turned to him. He studied his face seriously. Wala roon ang nakakalokong ngiti na palagi na lamang niyang nababanag sa tuwing binibiro siya nito tungkol sa isang bagay. His expression was serious. She felt her throat go dry. Huwag mo akong paglaruan, Maki. Seryoso rin niyang balik. If he was making fun of her, hindi niya ito mapapatawad. Hindi kita pinaglalaroan, Mika. I mean what I said, would you? Pilit pa nito sa kanyang pagkadaka. She regarded him again for a couple more minutes bago niya nagawang sumagot. I won't mind. You are really weak. May pagsukong amin niya sa sarili bago pumayag sa nais nito. Yumuko dito at hinuli ang kanyang mga labi sa isang marahan at matamis na halik. The gentleness of his kiss almost made her cry again. She didn't want to feel his tenderness. Lalo lamang siyang nahihirapang labanan ang damdaming para rito. His teeth softly nibbled her lower lip dahilan para mapaungol siya. Nang binuka niya mga labi ay maagap ang dila nitong na-explore sa loob nun. The familiar exploration only made her melt to him more. She felt herself shiver from the intimate touch. You're cold, anas nito sa pagitan ng kanilang mga labi. He wrapped one of his arms around her shoulder. She liked the warmth coming from his embrace. Hindi na niya nagawang pigilan ang sariling humilig sa balikat nito. The two of them sat in silence as they watched the setting sun. Matapos ang paglubog ng araw ay nagdesisyon na silang umuwi. Tahimik pa rin sila habang naglalakad patungo sa loob ng bahay. Subalit magkahawak ang kanilang mga kamay. Nasa pinto na sila ng bahay nang salubungan sila ni Mama Moni. Mika, Maki, may dumating kayong bisita. There was awkwardness in the older woman's eyes. Sabay silang napatingin sa dalawang taong nakasunod sa likuran nito. Nanigas ang katawan ni Mika bago mabilis na binitiwan ang kamay ng asawa. Maki, honey, mamimiss kita. Arang malanding tinig ng babaeng bisita. Lumapit ito at niyakap ang lalaki but not before he relinquished his hold on Jason. Kinuha ni Mamoni ang apo mula sa anak bago ito nagpaalam sa kanilang dalawa. Rose and please, awat ni Maki sa dalagang bisita nito. But she insisted on planting a kiss on his mouth. Napaiwas na tingin si Mika sa ginawa nito. Her eyes accidentally flew to the other man beside Rosa at bigla siyang nakadama ng sobrang guilt. Mika, I miss you. Malambing na nakangiting pahayag nito. Patricio, bulong niya bago lumapit dito. Mabilis iyang niyakap ng nobyo at hinagkan sa pisngi. She reluctantly glazed at Maki's direction at nakita ang blankong ekspresyon ng mukha nitong nakamasid sa kanila. Nag-iwas siya ng tingin. Now it's a superb. Maarteng pahayag ni Roseanne. Ngayon nandito na tayong lahat. Why not enjoy dinner together? My treat, she offered. Sounds great, pagsang-ayon ni Patricio. The beautiful day that seemed unbreakable turned out as the worst day ever for Mika.